Okay. Naimbag na daw yung aming kakabsat. Dahil ito'y ti buok na pukisan. Ti pukis ti baro. No, kasi Tadi ka ang ingas mo. Uy, tadi ka ang ingas mo. Ay, Hollywood. Sawali. Western sa liya. Western movie. Very nice. Dati ko na using what you have to make you look nice. Ay, nanati ada inka no ang mga kayat no sa rin wala. Mayat ang garot. Kamot na ang nasiyat nga 50 na gadong ay snow. Kung nakibigay ang snow, ay, barbarin mo na. Aga dito lamis na sumaa. Na daw pa ngayon may pagkuha. Samer. Ayan o. Nada ako na yun. Nado ka magtudot. Complain na gitu sa kata.
Awang bitin pisang mo rin. Okay, ganito. Ore ka nung gayam Diego ah. Iban banitan di kay Russian River. Sabi ba? Yung pangato na ka na tilimit. Yung ganat 12. Wow. Hmm. Dati-dati talunan. Yeah, sabi ba? That means adult. Si mga. So na-ragsak mo siguro commercial ako pa. Yeah. Milyones di paglakon. Pati personal use hindi, baragsakan ba nila? Ayun na, in 24 hours na pa yun. 24 hours pa yun. Naingat po ba? 24 hours pa yun. Good. Apay, paglakad na nga iyadas niya. Dia itu kay puti din dati schedule ko ta kahit niya. At datang hangasik. Lumipit nga dati parking. Kami di jay fishing ground. Nakararo nga aruti ang gigidan. Mapan ko agapadapay. Daya. Di ko mati pagkata na once you leave your spot,
Anybody can take it. Yeah. You don't own the spot. It's combat fishing. Right. Unless you're fishing in your private property. No, that public. Oh, that's my spot. It is yours when you're there. Once you leave your spots, anybody can. Anybody can. Yeah. Yeah. Unnecessary restriction. Creating, unnecessary argument. That could end up to kung nakaalak may 20 cordless na pinipintas ka. $2.60 sa una. Nakikatang.
Kaya ang mga itipon kumudo. Makasnip. So, mayat na lang diya on and off. Kung saan, na dapat kasi yung blood mo. Ang karma tunagan di ba close hanggang sa bump mo dyan eh. Kaya ingrown hair. Seeding sa? Kaya bukulin eh. Ngayon kanong side effect close tubig ang maramar gubo. Nausog niya ang tubo. Kaya sakit. Kaya bigay parang ay dara-dara at na. Kapigitan mga dara. Turukon at nito. Ito na bigay ito ay. Nagpusipusigos na po. Kaya yung nagpuputin. Ito rin, dara. Ito ba ang mo no? Oy. Ito ba ang divis ngayon na? Pangatun talaan. Apa na ta? Oy. Oo. Papakita tigas tam. Ayun. Bigla yung pangakas dyan eh. Ano lumato? Mamato kasi nagpapakluban eh. Di dyan mo benefit di pagbaka isang mga iso ti hairstyle. Orang nga to sa farming yun. Malaki niya ka na ito. Wow, nakikastak lang yun na. Hasta lata. So, oray sige siya yung kasi ay awan sa farming yun. Ito no. Meta. Uy. Naiwan yung bukin. So nga oray no baliwang. Magsalita ta. No mabalinggit. Handa kaya.
sugar karamat tayo. Mm. Wala. Isubling man lang manindi kasi ay. Yan naman yung mga tayo ko. Same thing. Basta mo na yun. Kapag nga sumulot tipo kasi ay ang kumong. I don't know why. Puro rin ang isip. Ay, so lang. Sumulot. Cool. Pwede kitang isip. So, kaya may tati napaliyo ko para kayo. So, hindi mo kukunak mo ta. So, ikas tamon mabali na yun. Ano hamungin kasi yan hangat kasta. Ayan. Ako ay, ano. Kaya ito, mayabing. Kasi yung ano. Kurado to you could. That's another way of relaxing from the dating paglalapay. Kung hindi nakairawaman na. Salamat di gabot na flat tibok na nag-irot ko na nga eh. Di kulot na. Iso nga daduma handa kaya ti na irot unay ko na i-relax na tapno maunat basik. So ado ti gumagyata ti hair relaxer. Kapag ko nagyay. Kaya masapon na kasi ako yun. Ako na masapon na kasi di panahon mo. Tinan ng mga tao. Yes. Tinan ko pagkat yan nakanda nga kulot tibok. Balbalikon na. So maragsa-ragsakan di yan kararanin tibok. Di na yanak na street tibok na hanakayat. Kahit nakuluton. Mayata. Babies. Hindi kulot kayo na straighten. Right. So. Kira, no? Ayan. Maya. Perfect. Yes. Tito bas kita lang di dati. Ayun, okay lang. May maya. Pagpagahan mo di ay kung Ayun na. cyber. Yeah. Thank you. Maya man. Ay, stay kawas. Dahil kakabsaan. Tipo is tibaro. Gusto ko. Yaman kami ti pa nagbuhi